Hey, what's up mga ka-adventure? Mayroon pong bagong open na kainan dito sa may Calasiao. Ito ay ang McDonald's Calasiao Branch. Yahoo mga ka-adventure! No more sana all. Mayroon na rin McDonald's dito. Tara mga ka-adventure, pasok po tayo. Hello ma'am and sir, thank you for coming. Come again, balik po ulit kayo. O diba mga ka-adventure, para na rin akong nag-security guard. So yun na nga mga ka-adventure, dito na po tayo sa loob. Bali ito mga ka-adventure ang kanilang counter. Pero kung mapapansin mo, walang nakapilang nag-o-order. Kasi mga ka-adventure, dito na po pwedeng mag-order o dito sa may mga malalaking cellphone. Ayan, nandyan na rin po natin makikita yung kanilang mga menu at kung magkano po ito. At syempre, meron na rin po silang staff dito na nag-a-assist kung ano po yung mga o-orderin mo. At kung ano po yung mga dapat mong pindutin. Shout out nga pala po kay ma'am, may dala po siyang lobo. At nakahingi na rin po tayo ng discount coupon, ay magagamit natin ito sa susunod na punta natin dito. Kaway-kaway naman dyan, shout out po sa inyo. Dito na ang banda mga ka-adventure, meron po silang event area. Tara mga ka-adventure, silipin po natin. Kung meron po kayong mga binyag at birthday parties, maganda din siyang ganapin dito mga ka-adventure. So yun na nga mga ka-adventure, meron po tayong nakita mga grupong magkakaklase. Abay no more sana all. Agad-agad silang pumunta dito at saka magbanding. Hello kuya mga ate, shout out po sa inyo. Itong mga ito takot sa camera, ayaw tumingin. So yun na nga mga ka-adventure, pagkatapos nilang makuha yung order mo dun sa may malaking cellphone, antayin mo lang yung numbers mo tsaka kanila tatawagin dito para magbayad at ibibigay ang inyong mga orders. Habang naglalakad tayo dito, meron po tayong nakitang dalawang staff dito ng McDo. Kaway-kaway naman dyan. Ayun ang bait ni ate, binigyan po tayo ng lobo. Bali tatlo po yung binigay niya mga ka-adventure para I love McDo. Kala kong sasabihin ni ate, paparapapa, love ko to. O diba, buti pa ang McDo, love mo. Ang long din pala ng kanilang mga parking space dito, mula gilid hanggang doon sa may harap. Napakaganda naman ng mga bulaklak dito, parang ikaw lang, maganda, agoy, hindi wow, sana all. Bukod sa may dine-in at saka take-out dito mga ka-adventure, mayroon din po silang drive-thru. Bali high-tech dito mga ka-adventure, pagkatapat mo lang may magsasalita na agad. At pagkatapos pong umikot dito mga ka-adventure, naka-ready na agad ang yung mga orders. Abay napakabilis naman talaga yung servisyo nila dito mga ka-adventure. Ay, sana all. Ayun na si kuya, nakita na rin natin nag-drive-thru. At pagka-confirm ng mga order nila, ibinigay naman na agad. O di ba mga ka-adventure, ang bilis, parang siya, ang bilis din nawala. Charo. Ayun nakita natin si ate, pinakaway na rin natin siya sa ating vlog. At yung nakuha nating mga lobo kanina, binigay na rin natin doon sa may bata, sa may tricycle. Bali madali lang mahanap to mga ka-adventure. Dito lang po sa may highway Calasiao ito, kapitbahay ng Chowking at saka Jollibee. Kaya kung mapadaan kayo dito sa may Calasiao mga ka-adventure, arap na at daan na dito sa may McDo Calasiao. Maraming salamat sa panonood. Paparapapa, paalam.